Kami ka rin. Sakit doon? Kami yan din. Doon ako adobong tumbong with me. Isa po, mami. May egg din po yan. Lagyan ko po ng sauce. Hindi na ba? Mahanap na. Ito. Pahingin na lang po. Isang po. Thank you.
sa inyo ba? Wala po kayong pinsen? Para balik ko na lang po yung 50 nyo. Ano yun? Be, ito pa. Garlic yan, be. Wow. Ako rin na isa. Garlic. Pinsen? Ano sa inyo, guys? Boys, sa inyo Yeah. Okay, crazy, oh. Bakit lang? Ano ko lang? Kulang pang 50. Bakit? 65? 165 po. Bali, 150 pa lang po yung binigay niyo. Hindi. Nagtatlong 50 po. 250 binigay ko, tapos binigay ko 100. Di ba nangingin ka sa akin ng 10? Linis. Dala niya ako. Buti pa rin tayo. Buti dala mo niya. Ilang tuta ka lang? Basta ba? Magkano naman lutuan mo? Ano sa ba? Yung wala pa rin pakulalo. Mula doon. May bursa ka pa eh. Tayo ko gas sa ulo. Isa ka, bulak. Isa ka. Isa bulak ka talaga. Mama ini po ma'am. Ma-smile ka. Salamat, bagay. Pinapunta ko lang daw eh. Ako rin dahilan na. Pinapunta ko lang daw yan. Pinagpiyan rin ako ba yung boy? Ayaw ko yung... Kanya, kakaluan na ba? Mga nang masarap na. Ano, tara mo sila na. Kaya magiging yan ang kaya, kalamansin. Parukan mo eh. Sa inyo, malakuha tayo ng may cheese. Ay mama, ay mama. Nabagay ng kaya Berman kaya yung transfer lang. Boy, susu boy. Issue? Kemarin ni Yan. Ay, patas. Ay, boy. Idol. Iba?
Napakis na ang loko. Nakasabi mo, nurse, dito ka ng tamo. Pwede na pala nurse kayo niya. Pwede yung mga yung ano. Yan mo na, tapos ba't budget mo rin mabilis na? Dito na makataba, nurse. Ikaw ang level yung Brino. Lab ko to, walang nga yung kasaray na lab ko. Lab ko, wala lang. Wala yung sabi ko yan. Ano po ito? Mayaring yun na sa Wano ka rin yung anak mo pala. Wala na.
Ito po, take out. Isang gulo, napasok sa loob. Take out. Magkano yan? Ito, boss. Oh. Apat. Tatlo isa.
po, ma'am. Pero matamis na lang. Tapos isang black ko lamang, saka isang nakul. Puto isang yakot. Kain na lang ito. Kita mo ka.
steam na lang. Ay, ano po? Pork. May egg. Dalawang may egg. Takalagyan mo lang din. Yung middle lang.